Asahan daw ang patuloy na paghahanap ng mga inobasyon at makabagong teknolohiya ng Department of Science and Technology o DOST para sa ikaayos ng pamumuhay ng mas maraming Pilipino. Ito ang inihayag ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. sa isinagawang Pre-State of the Nation Address o Pre-SONA Bagong Pilipinas Briefing nito lamang Miyerkules, July 17. Gusto nating ipaliwanag sa ating mga kababayan na ang ating ginagawa ay naka-anchor o nakatuon sa 4 na strategic pillar na nakasuporta sa ating Pangulong Marcos na agenda. Kabilang sa mga prioridad umano ng kagawaran na nakasunod sa agenda ng Administrasyong Marcos Jr., ang kalusugan, pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan. Kaya ang una nating pillar ay promotion of human well-being, kalidad ng buhay. Ina-address natin through research ang problema sa kalusugan, sa pagkain, nutrisyon, sa tubig, access sa tubig, clean energy, clean environment, at syempre, disenteng pabahay at kasuotan, at syempre, edukasyon. Ibinigay na halimbawa ni Solidum ang RX Box na produkto umano ng inobasyon sa siyensya at teknolohiya. O yung RX Box, 6 ang kanyang minimeasure. Una, yung blood pressure, temperatura, pulse oximeter, para sa oxygen, ECG, fetal monitor, at para sa nanay, sa mga buntis. So kung gano'n na mangyayari, yung datos pinapadala via internet at makikita ng espesyalista ngayon na nasa ospital ng DOH kung ano ang pwedeng ireseta o bigyan ng gabay yung pasyente, kung dadalhin ba siya sa malalayong ospital o okay na doon. Asahan daw na isa ito sa mga mababanggit ng Pangulo sa kanyang State of the Nation Address o SONA sa darating na Lunes, July 22, lalo pat malaking pondo ang kailangan ng mga proyekto sa science and technology sector. Meron tayong gagawin na ililink natin yung ating mga technology producer, tulad nga sa UP Manila, sa mga investors and capitalists para mas lalong ma-produce at magamit pa. Kasi ang daming humihinging LGU sa amin. Okay. Kasi kailangan talaga nila. Ano po sabi ninyo? Kasi kulang pa yata ng kapital. O kailangan talaga ma-mass produce yan. Pero dahil napakita na epektibo, kailangan na ng final approval ngayon dapat ng FDA. Matatanda ang una ng sinabi ni PBBM na mahalaga ang siyensya at teknolohiya para sa capacity development ng bansa at ng sambayan ng Pilipino. Arlene Salonga, CLTV 36 News. Laos Group cares, hindi lang para sa kanilang customers kundi maging sa kanilang mga empleyado. At sa kauna-unahang pagkakataon, isang health and wellness fair ang sinagawa ng Laos Group of Companies o LGC sa Carwell Training Center, Jose Abad Santos Avenue, Ciudad San Fernando, Pampanga ngayong Biyernes, July 19. Pinangunahan ito ng HRMD Employee Benefits and Occupational Safety and Health Department. We want our employees to be knowledgeable about current health conditions, not just of their employees but of their families also. And we want everyone to practice mindfulness in making healthy choices, not just about the food but about the activities also that they would have every day. Aabot sa 15 exhibitors ang dumulo upang magbigay serbisyo sa iba't ibang larangang pangkalusugan. May libreng medical consultations, tastings, fitness sessions, eye check-ups at iba pa. We have a lot of exhibitors today from healthy nutrition choices to healthcare services we have invited doctors and nurses from the Medical City Clark through our partner, HMO. And then we also invited Unilab. We have free bone screening, we have free massage. We have also invited Stretch Lab. We have executive optical, and we have free choice food tasting from our esteemed patrons. Ayon kay Jovi Pasco, HR Director ng LGC, pagpapakita ito ng pagpapahalaga at pagbibigay prioridad ng kumpanya sa kalusugan ng kanilang empleyado. Because if our employees are healthy, then our employees would be very productive in their work, less absences, and they would have
healthy mind, healthy lifestyle, at pati yung well-being nila and mental condition also. Nagpapasalamat naman ang ilan sa mga empleyado sa pagkakataong ibinigay ng LGC para mabigyang oras ang kanilang health at wellness. And magandang activity to kasi nga na-encourage ang bawat employee na maging healthy. Nagiging conscious sa mga, limbawa yun, bone density, sa BMI mo, actually kung nasa right track ka pa ba. Pero ayun, pinapromote din niya yung healthy eating. Kaya maganda to. Sobrang thankful po kami as employee po ni Laos Group na pinapriority po niya yung mga empleyado niya sa health. And sobrang proud din po kami as member, employee ng Laos Group. Kasi nabibigyan po kami ng pagkakataon na ganito, na ma-check up po kami. Actually, mostly kompleto pure physical, and napakadami din pong freebies. Well, it just shows na LGC really cares for everyone's wellness and health. So, another thing po na hindi nila isinasalang-alang yung health natin over work. Samantala, inaasahang magiging taunang kaganapan ng Health and Wellness Fair at magiging mas malaki pa raw ito sa hinaharap. Bahagi ng Laos Group of Companies ang inyong himpilan na CLTV 36. Liana Canilaw, CLTV 36 News.